Good morning. Nag-aakyat po sila ng kaway na guys. Hello, good morning. Naglo-load kami ng mga bikes namin for the WTD bike ride at Binalonan. So time check is 5:06. In a minute, go na kami. Okay? Alright. Ingat, sir. Ma'am, ingat. Ayan. Oo, sir. One eternity later. Like a Hellcat. Inuran sana yung bike mo. Good morning po. Tandaan di urnos na gara. Pakipamansan. Yistan mo. Ayun. Sana. Nice. Nakaisis. Di, sa bag, nandun yung donut ko, oh. Ayun ka. Ay, ano ka? Well, panding na. Morning, sir. Enjoy. Ay, ano, sir? Ay, pala. Sa-bracket kita, huwag mo akong lalakad. Sir? Sa-bracket ka? Oo. Usap na lang kayo. Huwag mo akong lalakad. So, dapat, Sir Vic, mauna ka na agad. Hindi ka makakauwi. Bantag kayo ba, Luis? Oo. Meron ako dito, baon. Madami, oo. Like a Hellcat. Bili dito yung manong. Like a Hellcat.
Ayan. Tapos, wag mo natin kakalimutan mag-login, mag-register doon sa table ni Doktora for tribal scanning. Simula po ba ang ating atomizer namin? Total scanning sa your face mask. Ay, sa natin ito, rinaksan natin. Halika, pakilala kita kay Sir Willow. Kaklase natin. Hindi po? Ayaw. Halika. Running like a Hellcat. Like a Hellcat. Nasunod kami dyan. Gusto kahit ko lang buya. Gising lang. Roy. Like a Hellcat. Jorok man nih kok. Jorok kayo. Kumaway kayo na Tilasa kayo kung karoon na na sa makasakita. 1, 2, 3. Ay, sabi mo. Ha? Sinadan. Ito pa. Wow. Ano rin? O, dito itan. Wow. Okay. Apa nih? Okay. Si Vice pong magpa-pesta sa inyo. Pare! Go, Ma'am Ann.
Ay, pangatlo. Baka mayroong ano yun, bulak-bulak. 1 hour later. Like a Hellcat. Shot number 5. Okay ka lang. May activity ba ko doon sa Labil? Hindi ko alam. Wala. Yung ginagawa natin. Ito mo naman po. May kabayo. Meron po din, sir. Isa lang po ang labasan yan. Ang marshal nasa gitna lang. Wala na pong mag-guide sa inyo. 3.5 kilometers yan, pero napakahirap po. Good luck. Okay. Ready? Device. Yan ang swan. Papatakbo niya na siya. Ready? 3, 2, 1, go! Ingat, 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 Sarah! Ingat! Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Go, Leo. Change gear. Hello. Hello. Like a Hellcat. Po, yung dadaanan namin. Anong klase to? Hala? Ano to? Mag-adjust ka ng gear mo. Saan to i-adjust ko? Magbawas ka ng ano. Ano to? Ano to?
Ukuda mo. Ganyan talaga. Hellcat. Faster. Coming like a hell. Hey, number 1, number 2. Like a Hellcat. Naglalagasan na sila. Coming like a Hellcat. Coming like a Hellcat. Coming like a Hellcat.